Isang mapagpalang araw mga par. Isang malapit pala na pasyalan ang ating pupuntahan. Oo, malapit lang mga par. Na overlooking na at kitang-kita mo na ang Laguna Lake at ang nagtataasang gusali ng BGC at Ortigas mga par. Dito pala to mga par sa mahabang parang Don Mariano Avenue, Angono, Rizal. Pwede ka rito tumambay habang nakikita mo ang paglubog ng araw par. Marami rin ditong pwedeng mabilhan ng iba't ibang klase ng pagkain, kape, or milk tea mga par. At kung problemado ka naman sa iyong love life, toxic na katrabaho, ano pa man yan, ay pwede ka rito mag-chill habang nakatingin sa naggagandahang mga ilaw sa overlooking na view ng Manila mga par. Tandaan mga par, magtira ka ng pang-uwi dahil lubhang delikado ang kalsada rito. At madilim ito paggabi.